Ayun mo. Patay. Patay. Sulit sa bahay. Kanan kita. Wala na ko dyan. Dada na inyong bangko. Dada. Wala. Tigtrabaho ka doon tayo, oy. Trabaho. Day, balin mo sa dati. Aray, para marami. Ah, sige, sige. Nagsabado. Oh, yata tayo. Ati ko ka to na yung wala pa Dado na to, sirit. hindi sa Adria. Nabi ka, ulit ang ikalay. Kayo mo. Ato sa Napo ya din Peria. Ara ta dire. Street man gudul ka ni Bisaya man ni kaban ato. Yatag, yatag din. Ang mga tuhod ng mga arthritis. Nga naman. Nga naman, Gika. Gusto lang matakisa magtupok-tupok na mo nimo. I-bless na ni i-bless.
torta eating contest. Mouth. You have to swallow everything. Oh, you got some. Ano ana? Okay, this time is the boys' beer drinking contest. Gadaon mo to. Oh, inyo lang info ninyo. Ha? Ito kagwan pa ng inom? Di ka nung ni baho.